Sa video na ito ay ating tatalakayin ang pamana ng mga sinaunang kabihasnan sa daigdig. Pagkatapos na mapag-aralan ang module na ito, ikaw ay inaasahang una, nakapag-iisa-isa ang mga pamana ng mga sinaunang kabihasnan sa daigdig. Ikalawa, nakapagsusuri ang kapakinabangan ng mga pamana ng mga sinaunang kabihasnan hanggang sa kasalukuyan. At ikatlo, nakapagpapahalaga sa mga pamana ng mga sinaunang kabihasnan sa daigdig. Ang mga sinaunang kabihasnang umusbong sa daigdig ay nag-iwan ng kani-kanilang mga pamana sa sangkatauhan. Ang mga ito ay nagpapakita ng kadakilaan, husay, at talento ng mga sinaunang tao sa iba't ibang larangan at aspekto. Matutuklasan mo na marami sa mga kaalaman na ginagamit sa kasalukuyang panahon ay nagmula sa mga ambag ng mga sinaunang kabihasnan. Maglalakbay tayong muli sa nakaraan. Iisa-isahin natin ang mga pamana sa daigdig ng mga dakilang kabihasnang sumibol sa Mesopotamia, India, China at Egypt. Pangunahin sa mga pamanang ito ang mga kagamitang naimbento na lubusang nagpagaan sa mga gawain ng tao noon at ngayon. Ano ang pinakamahalagang pamana ng mga sinaunang kabihasnan na hanggang sa kasalukuyan ay patuloy na napakikinabangan? Mga pamana ng kabihasnang Mesopotamia. Lunduyan ng kabihasnan ang lupaing Mesopotamia. Ang mga taong nanirahan dito ay nag-iwan ng mga pamanang nagpapakita ng kanilang pagkamalikhain at kahusayan sa iba't ibang mga bagay. Narito ang ilan sa mga mahalagang bagay na nalikha ng mga Sumerian. Ang ziggurat ay isang estrukturang nagsisilbing tahanan at templo ng Diyos o patron ng isang lungsod. Ito ang sentro ng pamayanan. Umaabot ng 7 palapag at may templo sa pinakatuktok ng gusali. Ang gulong ay isa sa mga naging mahalaga sa mga Sumerian dahil sa ito ay naging malaking tulong sa pangangalakal at naging potter's wheel na nagpadali sa paggawa ng mga banga. Ang gulong ay itinuturing na pinakamahalagang imbensyon o tuklas ng tao ng nagdaang pagbabago o evolusyon at ito ay ginagamit pa rin sa kasalukuyan sa iba't ibang hugis at kayarian. Ang cuneiform ay nangangahulugang hugis sinsel. Ito ang kauna-unahang sistematikong paraan ng pagsusulat sa buong daigdig na nalinang ng mga Sumerian. Gumagamit ang mga eskriba o scribe ng isang maliit na patpat na tinatawag na stylus bilang panulat at tabletang luwad o clay tablet bilang sulatan. Ang Epic of Gilgamesh ay tinuturing bilang kauna-unahang akdang pampanitikan sa buong daigdig. Isa itong kwento ni Haring Gilgamesh ng lungsod-estado ng Uruk sa Sumerian noong 3 siglo BCE. Isa sa mga kabanata ng epikong ito ay kahalintulad ng The Great Flood ng Biblia. Ang Code of Hammurabi ay isang katipunan ng mga batas ni Hammurabi na isang napakahalagang ambag ng kabihasnang Sumer. Ito ay naglalaman ng 282 na batas na pumapaksa sa halos lahat ng aspekto ng pang-araw-araw na buhay sa Mesopotamia. May mga batas na nagkakaloob ng proteksyon sa mga mamimili, may mga batas ukol sa kasal at pamilya. Nakapaloob dito ang tanyag na kaisipang an eye for an eye at tooth for a tooth. Ang water clock ay isang kalendaryo naman na nakabatay sa siklo ng buwan. Nakagawa na rin sila dito ng unang mapa at kagamitan at sandata gamit ang tanso. Sexagesimal system naman ay matandang sistema ng matematika ng mga Sumerian kung saan ang pagbibilang ay nakabatay sa 60. Nagpaunlad din sila ng mga kaisipan ukol sa astronomiya, paggamit ng araro sa pagsasaka, paggamit ng layag sa mga sasakyang pandagat, at paglagay ng mga arko sa kanilang mga estruktura. Pamana ng kabihasnang Indus. Ang mga pamayanan sa Indus
ay kinikilala bilang mga kauna-unahang panirahang sumailalim sa tinatawag na urban planning o pagpaplanong panlungsod. Kahanga-hanga din ang kanilang pagpapalaga sa kalinisan at sanitasyon ng kanilang pamayanan. Narito ang ilan sa mga kontribusyon ng kabiyas ng Indus. Isinulat ni Kautilya ang Arthasastra noong 3 siglo BCE. Ito ang kauna-unahang akda o treatise hinggil sa pamahalaan at ekonomiya. Si Kautilya ang tagapayo ni Chandragupta Maurya, ang tagapagtatag ng Imperyong Maurya. Ang Ayurveda o Agham ng Buhay ay isang mahalagang kaisipang pangmedisina ng sinaunang India. Tinawag itong Agham ng Buhay sapagkat binigyang tuon nito ang pagpapanatili ng kalusugan at kaligtasan mula sa mga karamdaman. Ang pagkakaroon ng mga palikuran ng mga kabahayan ay itinuturing na kauna-unahang paggamit sa kasaysayan ng sistemang alkantarilya o sewerage system. Bukod dito, ang mga kalsada sa matatandang lungsod ng Mohenjo-Daro at Harappa ay nakaayos na parang mga nagsasalubong na guhit o grid pattern. May dalawang epikong pamana ang sinaunang India sa larangan ng panitikan. Ito ay ang Mahabharata na isang salaysay hinggil sa matinding tunggalian ng dalawang pamilya na magkakamag-anak, ang mga Pandava na kumakatawan sa kaguluhan at kasamaan. Ang Ramayana ay isang salaysay tungkol sa buhay naman ni Prinsipe Rama at ang pagsagip niya kay Prinsesa Sita, ang kanyang asawa na sa pilitang kinuha ni Ravana na isang demonyong hari. Ilan pa sa mga kontribusyon ng sinaunang India ay ang pamantayan ng bigat at sukat, decimal system, paggamot at pagbunot ng ngipin, halaga ng pi, Taj Mahal, at ang pinagmulan ng mga relihiyong Hinduismo, Budismo, Jainismo at Sikhismo. Mga pamana ng kabiyas ng Chino. Ang bawat dinastiyang nangibabaw sa China ay nag-iwan ng mga dakilang pamana sa sangkatauhan. Narito ang mga mahalagang kontribusyon ng kabiyas ng Chino. Ang Great Wall ay ipinatayo sa panahon ng Qin. Tinatayang 1 milyong katao ang sapilitang pinagtrabaho upang itayo ito. Itinayo ang Great Wall upang magsilbing tanggulan laban sa mga tribong nomadiko na nagmula sa hilaga ng China. May haba itong 2,400 kilometro o 1,500 milya. Ito ay nagsilbing simbolo ng kabiyas ng Chino sa loob ng mahabang panahon. Ang Grand Canal ang nagdudugtong sa Ilog Huangho at Ilog Yangtze at may kabuuang distansya ito na 2,500 kilometro. Ito ang pinakamahabang kanal sa buong daigdig na may habang 1,776 kilometers at taas na 138 talampakan. Kaligrapi naman o kaligrapo ang uri ng pagsulat na nabuo ng dinastiyang Shang. Piktogram o mga larawan ang kanilang gamit sa kaligrapi na dikit-dikit ang pagkakasulat upang makabuo at maipakita ang ideya. Ang acupuncture ay isa sa mahalagang ambag ng kabiyas ng Chino sa larangan ng medisina. Ang acupuncture ay pagtutusok ng maninipis na karayom sa ilang mga lugar sa katawan para pag-ibsan sa ilang karamdaman o pagpapahupa ng sakit. Ang paniniwala sa Feng Shui o Geomancy ay nagmula sa China. Ang kaisipang ito ay ukol sa tamang pagbabalanse ng yin at yang upang makapagdulot ng magandang hinaharap sa sinuman. Ang yin ay sumisimbolo sa kababaihan na isang malambot at kalmado. Ang yang naman ay tumutukoy sa kalalakihan na naglalarawan na matigas at masigla. May dalawang mahalaga at sinaunang aklat na pamana ang mga sinaunang Chino. Ito ay ang I Ching o Classic of Change na nagbibigay ng perspektiba
at pamamaraan ng prediksyon ukol sa iba't ibang bagay at sitwasyon sa buhay ng tao. Ilan pa sa naging kontribusyon ng sinaunang Chino ay ang seismograph. Ito ay instrumentong nagtatala sa pagdating, lakas at direksyon ng isang lindol. Ang papel naman ay nagdulot ng malawakang pagbabago sa komunikasyon at kalakalan. Porcelan na ang naging pangunahing produktong iniluluwas sa China. Paggamit ng silk o seda ay isang mahalagang produktong Chino na ikinakalakal mula China patungong Mediterranean. Ang kagamitang pang-astronomiya tulad ng kalendaryo at star maps ay isa rin sa kanilang kontribusyon. Praktikal na kagamitan tulad ng wheelbarrow, mill wheel, water clock at sundial ang kagamitang nakatulong sa kanilang pamumuhay. Nariyan din ang magnetic compass, gunpowder para sa mga fireworks, black printing para sa paglilimbag ng mga bagong kaisipan at mahalagang akda, gayon din ang chopstick at abacus. Dagdag pa rito ay ang payong, pamaypay, saranggola at mga filosofiya tulad ng Confucianism, Taoism at Legalism. Mga pamana ng kabiyas ng Egyptian. Ang mga sinaunang Egyptian ay nag-iwan ng mga kahanga-hangang monumento ng kanilang kabiyasnan. Narito ang mga mahalagang ambag ng sinaunang kabiyasnang Egyptian. Ang pyramid ay nagsisilbing monumento ng kapangyarihan ng mga pero at huling hantungan sa kanilang pagpanaw. Ang mga piramide ay hitik sa mga simbolismong relihiyoso. Ang Great Pyramid of Giza, ang siyang pinakamalaki, pinakamataas at pinakamarangal na piramideng ipinatayo ni Khufu noong taong 2600 BCE. Kabilang ito sa tinaguriang Seven Wonders of the Ancient World. Hieroglyphics naman ay ang sistema ng pagsulat na nalinang ng mga eskribano na nangangahulugang sagradong ukit o hieratic sa wikang Greek. Ang hieroglyphics ay nakasulat hindi lamang sa mga papel kundi nakaukit din sa mga pampublikong gusali o kaya naman ay nakapinta sa luwad o kahoy. Ang panulat na ito ay naging mahalaga sa pagtatala at kalakalan. Ang mga rolyo ng pergamino o paper scroll ay mula sa malatambong halaman na tinatawag na papyrus. Mummification naman ang tawag kung saan ang katawan ng isang yumao ay sumasailalim sa isang preserbasyon bago ito tuluyang ilibing. Ang mga Egyptian ay gumagamit ng kemikal upang patuyuin ang bangkay. Matapos nito, ang isang mami o embalsamadong bangkay ay pipintahan, pinabalutan ng linen at pinapalamutian ng alahas. Ilan pa sa mga naging kontribusyon ng sinaunang Egyptian ay ang kalendaryo na may 365 na araw sa isang taon na hinati sa 12 buwan. Gayon din ang geometry, medisina tulad ng pagsasaayos ng nabaling buto at paggamit ng chariot o karong pangdigma. Maraming salamat muli sa inyong pakikinig. Hanggang sa susunod nating talakayan, paalam!